Ako po si Patrolman Marcel Puntapay, 29 years old, kasalukuyang naka-assign sa Sorsogon 2nd PNC. Ang AstraZeneca po ang vaksina na iturok po sa akin. Okay naman po ang pakiramdam ko nung naturokan ko ng Astra. Wala namang parang naramdaman ako na side effect. Yung ano lang po sir, yung medyo nilagnat lang, pero the rest, normal naman po hanggang ngayon. Kasi matagal na din akong nabakunahan. Nagpabakuna ako kasi hindi naman para sa akin, kundi sa pamilya ko, lalong-lalo na sa mga katrabaho ko. Kasi mas mainam na protektahan natin yung nakakasalamuha natin kasi mas maganda na protektado yung iba. Pero importante yung kapakanan ng nakararami. Kaya kayong mga hindi pa nagpapabakuna, isipin nyo may pamilya kayo, tapos lagi kayong nakikisalamuha sa iba kasi hindi naman natin kayang mabuhay ng mag-isa. Laging kailangan natin ang tulong ng iba. So magpabakuna po kayo kasi para po sa ikabubuti ng ating komunidad at syempre para na rin sa ating pamilya kasi yun ang pinakaano natin, yung kaligtasan po ng iba.